Balita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Araw ho ng Lunes ngayon, August 25, 2025. Justin Dizon po. Samahan ninyo sa loob ng 45 minutes na balitaan. Paghahatid po sa inyo ng balitang makatotohanan, balitang may paggagamitan at balitang mapagkakatiwalaan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating mahigit 1.8 million followers dito po sa Facebook. Facebook pa lamang yan mga kabalen ha. Dahil live ho tayong napapanood ngayong araw ng Lunes kahit na holiday dyan sa ating Facebook main page, gayon din sa CLTV 36 News. Live na live din ho ito sa YouTube mga kabalen. At syempre sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115 at dito po sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. Ganyan din mga kabalen, live din itong napapanood sa Air Cable Converge Channel 71. At kung dito naman ho sa lalawigan ng Pampanga, Channel 36 Free TV. Kumusta ho kayo mga kabalen? Magandang umaga. Kung meron ho kayong nais ipabati, ipa-shoutout, di kaya naman gustong isumbong, ayan, pwede ho kayong magbigay, magpadala ng mensahe dito sa ating page. Gaya na lamang ng ating masugid na follower na si Angelo Redaha. Thank God it's Monday morning ka Central Luzon. Araw ng mga bayani. Happy long weekend. Makulimlim sa Malolos, Bulacan. Ayan. Ingat Angelo ha. Maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok. How would you spend your holiday today, Angelo? Ano ang plano mo? Pwede mong i-share yan dito sa atin sa CLTV 36. At 122 days na lang, sabi ni Angelo, Pasko na. Ayan, mga kabalen, exciting. Kung meron ho kayong mga nais ipabati, ipa-anunsyo, di kaya naman may mga event o panawagan, ayan, pwede hong samantalahin itong pagkakataon. Meron ho tayong portion dito sa ating programa, Community Billboard. Ayan, babanggitin ni Kuyang Justin. Para ho syempre sa inyo bilang kung hindi po sa inyo, wala rin naman tayo dito, di ba? Yung mga balita at yung mga kwento ninyong ibinabahagi at syempre yung pagtangkilik ninyo, yan ho ang bumubuo sa istasyong CLTV 36. Kaya naman, kung meron kayong nais ipa-announce, may event yung inyong organisasyon, di kaya naman,
Wag lang yung mga ano, wag lang yung mga malalaking negosyo syempre. Maawa naman kayo. Oo, yung mga organisasyon lang, mga community organizations 'yan. Pagbati sa inyo. Nakatutok. Ayan, no? Ayan si Angelom nanonood pa din. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Ito, traffic situation muna tayo dito ho sa North Luzon Expressway. Alam natin, marami yung mga luluwas na para hindi rin makisabay mamaya. I'm sure this afternoon, mga kabalen, ay mapupuno yung NLEX headed south. Dahil mag-uuwian na yung mga long weekenders, di ba? Yung mga nanggaling din ng Baguio, asahan ho natin yung SC Tex, mamayang hapon, talagang sabay-sabay ang uwi nitong mga bakasyonista at babalik ng Metro Manila para muling magtrabaho. Kaya naman, kung nagbabalak ho kayong lumuwas pa Maynila, abay, habang maaga-aga, kasi pag inabutan kayo ng bandang alas 3, alas 4 ng hapon, naku, makakasabay nyo na lahat ng mga pabalik, at asahan po yung mabigat na daloy ng trapiko. Gayunpaman, eto ho yung sitwasyon sa NLEX sa oras na ito, 10:21 ng umaga, araw ho ng Lunes, August 25, mula po sa NLEX Corporation. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza. Abay, napakaluwag ho ng sitwasyon. At hindi umaandar yung camera. Yung camera, hindi naman yung traffico. Pero light traffic ho dyan sa Balintawak Toll Plaza. Ganyan din, magkabilang linya, Valenzuela Interchange. Light traffic. Mindanao Toll Plaza, wala rin masyadong sasakyan sa mga oras na ito. Same scenario sa may Kawayan southbound. But dito ho sa may Bocaue, Bulacan, southbound, asahan yung magpagbigat ng dali ng trapiko dyan. As seen dito sa ating screen, ingat ho sa mga babiyahe. Maluwag pa sa syudad ng San Fernando. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Dito naman ho sa lalawigan ng Bataan, kung kayo ay nanggaling ng Olongapo, shout out sa mga nasa Olongapo City, yung mga nagbakasyon din sa Zambales, Masinloc, mga nanggaling ng Liwa, ayan. Alam natin, marami rin nagpupunta dyan tuwing holiday season. At kung wala kayong planong mag-SC Tex, eto yung daraanan ninyo dyan sa Zambales. Real-time traffic monitoring tayo sa lalawigan naman, sa Bataan, Kung magdaraan kayo ng Bataan, di kayo mag-SC Tex, you're coming from Olongapo, you're coming from Zambales. Ito ho yung sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi ng lalawigan ng Bataan sa mga oras na ito. Ito ho sa may area ng, anong tawag dito? Ayang Pampanga-Hermosa boundary. Ayan, sa may Lubao. Napakaluwag ho ng sitwasyon. Sa may Layak, Balanga bound, ayan, light traffic din. Hermosa, light traffic. Ganyan din ho ang senaryo sa may Suwal. Kulis Crossing, Sumi at Alauli Crossing, ganyan din, light traffic. Sa Balanga, napakaluwag ho ng sitwasyon ngayon dyan sa may intersection sa Rotonda Balanga and Walter Mount. Light traffic din ho sa mga oras na ito. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ng Bataan. Wala pang update yung City Public Order and Safety Coordinating Office. Ang last post nila ay August 22. So naka-holiday din siguro ang LGU ng San Fernando. Shout out Bill Makaluwag, Mayor. Yan ho mga kabalan. So ito naman, silipin natin. Sitwasyon muna ng magiging taya ng panahon dito sa ating lalawigan. Sa dito sa Pampanga tuloy. Sa buong bansa, Ito ho ang latest weather forecast naman mula ho sa ating Weather Bureau, DOST Pag-asa. Narito po ang ulat panahon. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Huling namataan itong low pressure area na ating minomonitor sa loob ng PAR. Kaninang alas 3 ng umaga sa layong 365 kilometers silangan ng Maasin City
sa may southern Leyte. So sa mga nakarang oras ay bumaba na yung tsansa ng low pressure area na ito na maging isang ganap na bagyo. So yung current scenario natin, inasahan natin na low chance of tropical cyclone development. So mababa yung tsansa nito na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Gayunpaman, dahil sa pinagsamang epekto nga nitong low pressure area at ng southwest monsoon o habagat, makakaranas tayo ngayong araw ng maulang panahon sa malaking bahagi ng Visayas, pati na rin dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, western and eastern sections ng Southern Luzon, pati na rin itong northern portion ng Mindanao. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay fair weather ang ating inaasahan ngayong araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin, sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. At ito yung ating latest weather advisory na in-issue ngayong alas 5 ng umaga. So dahil nga sa papalapit na low pressure area, makakaranas tayo ng mga malalakas na mga pag-ulan. 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Kabikulan at Eastern Visayas ngayong araw. So sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte, asahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan ngayong araw. So starting naman tomorrow, araw ng Martes, mas marami pang mga lugar ang makakaranas ng pag-ulan dahil inaasahan natin na muling magdudulot ng rainfall itong ating habagat o yung southwest monsoon. So dahil sa habagat, asahan natin yung mga malalakas sa pag-ulan. So ito po yung mga areas shaded ng yellow over Palawan, Occidental Mindoro, sa Antique at sa Negros Occidental. Samantala, dahil nga generally northwestward yung paggalaw nitong low pressure area, patungo dito sa area ng Bicol Region, magpapatuloy yung mga pag-ulan over Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, pati na rin dito sa Quezon, Rizal at sa may Aurora. Pagsapit naman ng Miyerkules sa August 27, ay magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat sa ilang areas ng Mimaropa at Western Visayas. So muli, Palawan, Occidental Mindoro, Antique, pati na rin sa Negros Occidental. Samantala dahil naman sa low pressure area, makakaranas pa rin tayo ng mga 50 to 100 millimeters sa pag-ulan over Aurora, Rizal, Quezon, and Camarines Norte. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, muli ito po yung mga areas shaded by yellow. Maghanda tayo at maging alerto sa mga banta ng pagbaha at pagbuho ng lupa. Posible nga yung mga localized flooding, especially sa mga susceptible areas, sa mga low-lying areas o yung mga lugar na malapit sa mga ilog o dalampasigan. Sa mga lugar naman na malapit sa mga mountainous areas, yung mga bulabundukin, posible naman yung mga flash floods or landslides. Kaya maghanda po tayo sa mga banta na ito sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon. So dahil nga sa low pressure area, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat dito sa area ng Bicol Region at sa Quezon. Dahil naman sa habagat, itong area ng Occidental Mindoro, makakaranas rin tayo ng makulimlim na panahon. For Metro Manila and most of Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na ating inaasahan simula ngayong umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit nga ng late afternoon to evening, makakaranas muli tayo ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so una itong area nga ng Visayas as well as itong central and eastern sections ng Mindanao. So northern Mindanao at Caraga dahil sa low pressure area, muli Visayas, Caraga, northern Mindanao, asahan natin ngayong araw itong mga pag-ulan na dulot ng sama ng panahon. Dahil naman sa habagat o yung southwest monsoon, itong area ng Palawan at Zamboanga Peninsula makakaranas rin ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, so malaking bahagi ng Barm, Socsargen, pati na rin dito sa Davao Region ay fair weather ang ating inaasahan. Pero gayon pa man, nandyan pa rin yung mga usual na late afternoon to evening ng mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag. Sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin kaakibat nito, yung bahagyang pagtaas ng ating mga alon.
At para naman sa ating 4-day outlook sa mga susunod na araw, so simula Martes hanggang sa Biyernes, ay discuss po natin yung magiging lagay ng ating panahon. So itong low pressure area for the next 24 hours, maliit nga yung chance na maging bagyo. Yung magiging movement, yung paggalaw nito ay generally northwestward. And as of now, may dalawang senaryo tayong tinitingnan para sa sama ng panahon na ito. Yung unang senaryo, magpapatuloy yung generally northwestward na paggalaw nitong low pressure area. Babaybay nito yung karagatan sa silangang bahagi ng Eastern Visayas, Bicol Region at sa Quezon. And after itong baybayin itong karagatan na ito, ay posible itong mag-cross or tumawid dito sa bahagi ng Central Luzon. So yun po yung una nating senaryo. Yung pangalawa namang senaryo ay bahagyang mas mababa yung track na babaybayin o yung mga lugar na dadaanan nitong low pressure area. Generally, northwestward pa rin yung paggalaw nito, pero posible rin itong tumawid over Eastern Visayas and then papunta dito sa Southern Luzon area. So, yung kailangan nating bigyang diin, no? So, in both of these scenarios, generally northwestward yung paggalaw nito, kailangan natin na pagtuunan ng pansin na regardless sa magiging paggalaw nitong low pressure area ay maulang panahon yung ating mararanasan sa mga susunod na araw. So, yung weather advisory po na prenisan natin kanina, ito yung mga lugar na mararanasan ay yung mga malalakas sa pag-ulan nitong low pressure area at ng southwest monsoon o yung hanging habagat. So recap lang po, starting tomorrow, magpapatuloy yung mga pag-ulan over most of Visayas, pati na rin itong western section ng Mindanao. So bukas, since araw posibleng balik pasokan na po tayo, most of Metro Manila as well as some parts of Southern Luzon, most of Southern Luzon. So magpapatuloy yung mga pag-ulan over Bicol Region. Makakaranas na rin tayo ng mga pag-ulan over Calabarzon, pati na rin sa buong Mimaropa dahil yan sa low pressure area. So maghanda po tayo sa mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. So muli, starting tomorrow, Metro Manila, buong Calabarzon, buong Mimaropa, buong Bicol Region, buong Visayas, pati na rin itong western section ng Mindanao dahil sa epekto ng low pressure area at habagat, asahan natin yung mataas sa chance ng pag-ulan. Pagsapit naman ng Tuesday hanggang sa Thursday dahil pagsapit naman ng Wednesday to Thursday dahil naman sa papalapit na low pressure area, makakaranas tayo ng makulimlim na panahon. So kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat over Metro Manila, magpapatuloy yung mga pag-ulan over Metro Manila, buong Visayas, Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa Central Luzon. So over Central Luzon, makakaroon na rin tayo ng mga pag-ulan. So pagsapit naman ng Biyernes, improving conditions ng ating inaasahan sa Central and Eastern Visayas, pero magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan over Metro Manila, Central Luzon, pati na rin dito sa Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa Western Visayas. So improving conditions sa ating inaasahan over Bicol Region, Central and Eastern Visayas, pati na rin dito sa Western and Northern portions ng Mindanao. So dahil nga may binabantayan tayong low pressure area ngayon, patuloy tayong umantabay sa mga weather updates na pinapalabas ng Pag-asa ukol sa sama ng panahon na ito. Ang haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:44 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:30 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, yung ating mga rainfall advisories, thunderstorm advisories o yung mga heavy rainfall warnings, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging listahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilo Gulat. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Atin hong napanood ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Ulat panahon ni Dan Villamin. Yan ho mga kabalan, asahan natin yung mga pag-uulan. Pero at least dito sa atin sa Central Luzon, hindi masyado. Yung mga southern part,
especially sa Bicol region. Ayan, kung may mga babiyahe dyan o may mga nandyan nakanonood sa atin dito sa ating programa. At yan ho yung ating aasahan. Ano? Kabalen, isang patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid ko sa inyo ang mga headlines ngayong araw ng Lunes. Kabilang ho dyan itong mga usapin sa flood control project. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik mo ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit, narito na po ang mga malalaking balita ngayong araw ng Lunes, August 25, 2025. Mga kabalen, nakahanda raw ang provincial government ng Pampanga na siyasatin itong 239 flood control projects sa buong lalawigan na nagkakahalaga po ng 14.5 billion pesos. Kaugnay din nito ay nanawagan ho si Governor Lilia Nanay Baby Pineda sa DPWH na wag nang pondohan itong flood control project sa Kandating, Arayat, Pampanga. Ito ho yung naibalita natin na 2 years ago kasagsagan itong habagat. Kung matatandaan ninyo, nawasak mga kabalen, ano? Yung flood control projects na halos bago lamang, gumuho at siyang naglagay naman sa peligro nitong ilan sa ating mga kababayang naninirahan doon sa nasabing lugar. Pero pakinggan ho natin ano yung paliwanag naman ni Governor Pineda kung bakit wag nang wag nang pondohan itong Kandating flood control project sa bayan ho ng Arayat dahil ayon ho sa gobernadora hindi naman ito napakikinabangan. Okay? So, ito po ang pahayag ni Governor Pineda sa isang interview po ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Pineda kung bakit sinasabing ayaw ng pondohan itong Kandating Flood Control Project. At sa gayon,
maghahanda na rin daw ang Kapitolyo na magsagawa ng sariling investigasyon dito ho sa 239 flood control project sa buong lalawigan ng Pampanga worth 14.5 billion pesos. Narito po si Governor Lilia Pineda. Senator JP dahil membro ho siya ng Blue Ribbon eh. Lalo na ho dito sa Pampanga, tayo ho yung pinaka-vulnerable sa baha. Tinatanong ako ng mga radio station, TV station. Gusto akong interviewin tungkol dun sa budget na 200, magkano? 293. 293 billion na flood control. Sabi ko, hindi ako prepared kasi wala akong nakita ni isang project ng flood control. Isa lang, yung Kandating. Binisita ko ng 2024, nasira nga, 1 year pa lang, tapos meron na naman palang mga sinusunod na pondo. Pero ang sinabi ko lang sa DPWH kay Director, tigilan mo na yan, huwag mo nang ituloy kasi sayang yung pera. Kahit dagdagan mo pa ng bilyon yan, wala na talaga yan kasi wala sa design. Hindi talaga nararapat na gawin. So, yun lang ang nakita ko sa flood control. Ang alam ko, 100 billion lang yun. Yung pala, 391 million. 91 million. So, nakita ko, kahit hindi ako engineer, hindi na dapat ituloy. Hindi na dapat i-repair. Hindi na dapat bumuhuli ng pondo ng flood control. Kasi talagang sayang. Parang tinatapon mo yung pera dun sa project na yun. Tapos, binigyan ako ng inventaryo ng 293 billion. Tinitingnan ko lang, mag-inspection kami, kaya lang malalayo. Malalayo ang lugar. Hindi bali na, ang importante, hindi ako nagiging, parang wala akong alam, bilang gobernador, na wala akong alam doon sa 290 billion. Sa totoo lang, pati si Vice Gov, tinatanong ko siya, alam mo ba to? Sabi niya, hindi ko pa nakita yan kasi wala namang coordination sa akin. So, naghihingi ako ng pasensya sa mga TV station, sa mga radio station. Pasensya na po kayo. Talagang wala akong pwedeng sabihin sa inyo kung mayroong bang boss, may nasira ba. Ang tanging project lang na nakita ko na in-inspection ko, yung Kandating Arayat. Na nakita ko naman talaga sobra. Worse talaga yung nangyari doon. Yun lang ang nakita ko. Yung pala, talagang maraming kalat-kalat na ginawang slow protection na flood control. Pero sabi ko, 290 billion. Pero sa halip na bumaba yung tubig, along lumala. Dati hanggang tuhod lang, hanggang bewang, ngayon hanggang dibdib na. Saka tumagal pa tubig. Nagiging 2 buwan pa yung tubig. So, siguro sa susunod, wag nang budget ng flood control. Kailangan may master plan. Kung walang master plan, hindi mo pwedeng ituro mo kung saan. Tuturo, o dito mo gawin. Susunod, doon mo susunod gawin. Mang kalat-kalat, walang continuing na paggawa ng dike. At ito ba, makakatulong ba sa baha? Makakatulong ba doon sa problema natin? Pero parang wala nang tanong. Pero hindi na tinatanong kung effective ba o hindi. Basta, ito gagawin ko to, 100 million. Pero hindi mo naman inisip, hindi mo naman pinag-aralan kung makakatulong ba yan sa baha, doon sa bayan na yon. Parang wala nang ganung study. Pero kahit na sinasabi ko to, ikutan ko yung 290 billion na yan kung nasaan lahat. Kabibigay pa lang ng listahan sa akin. Atin hong narinig ang tinig ni Governor Lilia Pineda. Ang tinutukoy ho niya, 239 flood control projects amounting to 14.5 billion pesos. Batay na rin ho yan sa listahan na inilabas ng Pangulo ng PCO nung mga nakaraang araw pa. Simula nang ipag-utos nga ni President Bongbong Marcos ito hong tinatawag na pag-iimbestiga dito ho sa mga flood control projects. Ayon ho kay Governor Pineda, itong Kandating Slope Protection Project na to ay hindi naman nakakatulong. At wala rin sa master plan. At ginastusan ng milyon-milyon, ngunit hindi rin naman napakikinabangan. Ayon ho yan sa gobernadora ng lalawigan ng Pampanga. Desisyon na tama.
Ito ho sa ibang balita mga kabalen, inihayag po ng New NAIA Infrastructure Corporation o NNIC na hindi po apektado yung mga overseas Filipino workers o OFW sa nakatakdang pagtaas ng Passenger Service Charge o PSC o yung tinatawag na terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport simula ho sa Setyembre. Binigyang diin din ho ng kumpanya na patuloy na ipinatutupad ang kanilang exemption bilang pagkilala ho sa sakripisyo at malaking ambag ng mga tinaguriang makabagong bayani. Batay pa ho sa bagong framework, tataas po ng 950 pesos. Ay, kasakit. Ang singil para sa international flights mula po sa dating 550. Okay? So habang magiging 390 naman ang bayad sa mga domestic flights kumpara sa dating 200 pesos. Ito po ang kauna-unahang pagtataas ng terminal fee sa loob ng mahigit 20 nalayong tuluyan at mapinatiling yung modernisasyon dito ho sa ating o dyan sa paliparan sa NAIA. At ipinaliwanag po ng NNIC na alinsunod ang hakbang sa itinakdang pamantayan ng pamahalaan sa ilalim ho ng MIA o ng Manila International Airport Authority Administrative Order number 1/6 of 2024 na inaprubahan naman ng Department of Transportation. Sinuri din ho ng Asian Development Bank ang itinakdang halaga bago po ipatupad. Kabilang ho sa mga nagawa ng NNIC mula ng pamunuan nito ang NAIA noong September 2024 ang pagsasaayos ho ng mga comfort rooms, elevators and escalators, pagdadagdag ng baggage trolleys at gang chairs at pagpapabuti ng Wi-Fi at CCTVs. Nakatakda rin pong ilunsad ng consortium ang biometric passenger processing system sa susunod na buwan. Yan ho mga kabalen ng latest na balita para ho sa ating mga OFW. Yan isang good news na rin yan para sa mga OFW. Pero paano naman yung mga hindi OFW na nagko-contribute din naman sa turismo pag namamasyal, di ba? At sana itong pagtataas ng terminal fee na to talagang may karampatang pagsasaayos ng serbisyo. Balitang mapagkakatiwalaan. Dahil alam naman po natin, kung talagang available lang yung mga flights dito sa Clark International Airport, mas pipiliin ng ating mga kabalen ang bumiyahe na lamang sa Clark International Airport. Yan ho mga kabalen, ang latest update mula ho dyan sa NAIA. 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa nito na itong makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Na tama, magdesisyon, na tama. Ito naman ho mga kabalen. Basahin ko lamang yung mensahe ni Pangulong Marcos dahil holiday tayo ngayon. Pinagdiriwang ho natin itong National Heroes Day. Kaya naman, itong si PBBM, ito po ang kanyang mensahe sa ating mga kababayan ngayong National Heroes Day. Hindi lamang daw sa larangan ng pakikidigmaan na susukat itong kabayanihan, kundi pati sa pang-araw-araw na pagsusumikap at pagmamalasakit sa mga Pilipino. Ito po ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang mensahe para sa paggunita ng National Heroes Day ngayong Lunes, August 25. Hinikayat din po ni Pangulong Marcos ang lahat na tularan ang sakripisyo ng mga bayani sa pamamagitan ng simpleng gawaing may malasakit at serbisyo sa kapwa. Yan hong pahayag ng Pangulo ngayong ipinagdiriwang ng buong bansa ang National Heroes Day.
Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makyara, magtuto at magdesisyon. And speaking of National Heroes Day, alam niyo ho ninyo, hindi lang mga OFW yung mga bagong bayani kung itinuturing, ano? Pati yung mga atletang Pilipino na siya naman talagang nagbibigay karangalan sa ating bansa. When I was in college, when I was still in the journalism school, sinasabi ho sa atin lagi nung aking professor, di ko makakalimutan. Kung gusto ninyong makabasa daw ng karangalan at kung gusto ninyong lumakas ang inyong loob bilang isang Pilipino, buksan niyo yung dyaryo sa likod. Yun ang basahin ninyo. Di ba? Kung gusto ninyong mapanghinaan ng loob at mawalan ng gana sa pagiging Pilipino o malungkot sa mga nangyayari sa ating bayan, yung headlines lagi yan eh. Kasi di ba lagi naman yung headlines, puro issue, puro problema, puro kontrobersya na talagang nagpapahirap, nagpapasakit sa mamamayang Pilipino. Di ba? Pero pag binuklat mo ang dyaryo sa likod, gaya ng nung bata ako, laging ganyan eh. Pag binasa ko yung dyaryo, laging likod ang babasahin ko. Sports lagi eh. Di ba? So, yan po yung magbibigay sa'yo ng inspirasyon. Yan ay magbibigay sa'yo ng saya. Yan ay magbibigay sa'yo ng ng enerhiya para magpatuloy. Aba, pwede pala. Aba, may good news naman pala. Aba, sa kabila pala ng mga nangyayaring ito, mga ghost project, mga bilyones na nawawala. Meron palang mga Pilipino na gumagawa rin ng isang ng mabubuting bagay na ipagmamalaki natin, ano, at nasa larangan po yan ng sports. Nung isang araw, si Raymond Torio, diyan sa Malaysia, Titan, ano, duathlon, 77.7 finisher ng isang long distance duathlon sa Kuala Lumpur, sa Malaysia. At ito naman, syempre, ang ating superstar sa tennis, walang iba kundi si Alexa Ayala. Aba, opo mga kabalen, Grand Slam. Isa na naman pong kasaysayan ng inukit ni Alex Ayala sa larangan ng tennis matapos pong maging kauna-unahang Pilipino na nagwagi ng Grand Slam singles sa Open era sa New York. Tinalo po ng 19 years old Pinay tennis ace, si world number 14, Clara Tauson ng Denmark sa unang round ng 2025 US Open sa score na 6-3, 2-6, 7-6. Mula po sa 1-5 deficit sa deciding set, hindi na wala na pag-asang bumawi si Ayala at tuluyang sinelyuhan ang makasaysayang panalo. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makyara, magtuto at magdesisyon. Netama matudesisyon. Yan ho mga kabalan ng latest dyan sa sports. Ano? Ayan, at road to Grand Slam nga ang hinahanap ni Alex ngayon. No? Para magtagumpay. Ayan. Ito naman mga kabalan, isang magandang balita rin. Ano? Para sa ating mga kababayan. I'm sure ito lahat po ng mga kababayan natin dyan sa Magalang Pampanga, isang pagbati dahil napakakulay at napakasaya ng inyong pagdiriwang nito pong Kamaru Festival. Of course, kasabay ng street dancing yan. Ano? Ipinagdiwang nito pong araw ng Sabado. Talaga namang dinayo ng mga turista at manyaman makipangangking magalang ne. Merilya, kung kitang bepakit ng kong Mike Pangilinan, itang sisig matwa, itang balugbog babi, kilong balugbog babi, rabali po ita sisig matwa, recipe daking magalang. Wahigit kaya pinost na yung kong Mike Pangilinan. Ot makanyan, ot mamatako. Burikan takman kanya nga na datang, bali po itang sisig matwaran balubog yang babi kay dinandeng kilo de king aslam mo dinandeng aslam dinandeng paminta sibuyas kay Lara Larang din kanya ma aluwa talaga magalang kaya na kanya man mamasyal mo naman magalang eto ho naging makulay etong kanilang street dancing competition kung saan napakarami ho ng mga nahatiran ng tuwa at ngiti, ano? Oo, mga kabalen, hindi po napigil ng bahagyang pag-ulan ang saya at enerhiya ng mga Magalenyo sa taunang Kamaru Festival Street Dance Competition. Idinaos po ito sa bayan ng Magalang, Pampanga ngayong Sabado, August 23. Siyam na grupo po ng kabataan ang nagpasiklaban sa pagsayaw, suot ang makulay na kasuot ang hango sa Kamaru o yung tinatawag ng mole cricket.
Isa pong insektong matagal nang kilala bilang bahagi ng kultura ng mga Kapampangan at tinuturing na local delicacy sa probinsya. Pero higit po sa masarap na pagkain, sumisimbolo rin daw ito ng kakayahan ng bayan na tumalon tungo po sa kaunlaran. Ayon na rin yan kay Mayor Malu Lacson ng Magalang. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. At yan ho ang mga balitang ating nakalap ngayong araw ho ng Lunes, August 25, 2025. Tumutok lamang ho sa CLTV 36 News para sa iba pang mga developing stories at mga balita na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Lunes. So, kahit na holiday, nakatutok pa rin tayo sa iba't ibang mga kaganapan dito sa ating lalawigan. Antabayanan, pasada. Okay, pasada balita sa telebisyon at mamaya sa YouTube. Mapapanood nyo yan. At mamaya alas 6 ng gabi, CLTV 36 News. Tuloy-tuloy ho tayo sa pagre-report. Tumutok lamang i-follow itong ating social media pages at CLTV 36 News para ho maging updated kayo sa mga kaganapan. I-like and follow lamang din yung iba pa nating mga socials sa TikTok, sa Instagram, ganyan din sa YouTube, CLTV 36 at syempre yung Facebook page at CLTV 36 News. Muli po sa ngalan na buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ito po si Justin Dizon. Nagpapasalamat sa inyo, sa inyong suporta. Ingat po tayo lagi. Maraming salamat po.